Ang reading hub na ini sa laog kang Daraga National High School. Ang tambayan kan grade 9 student na si Andrea Nicole. Ulit hilig niya ang pagbabasa. Digdi niya man pigagamit ang sayang mga bakanting oras. Kaya sa pagkakamukna kang reading hub, masasabi niya dang saro siya sa nabiyayaan. As a student po, it's very important to learn how to read. Kasi po, almost lahat po ng ginagawa in everyday life is connected po dito. And also to maging maganda po yung future mo, you also need to gain more knowledge. Saro sa mga utak ang proyekto. Iyo ang paratukdong sa Angelica Zuniega. Agosto 18 kang taong 2021. Kan buksan ang reading hub. Bukas iniurog na sa mga estudyanteng nadilipisilan sa pagbasa. Ang aming reading, ang dami na. Meron kaming mga 50 plus, kumbaga for the grade 8. Meron kaming mga, kumbaga, breakdown per grade level from grade 7 to 12. And then, talagang umangat naman ang aming, nag-improve naman ang mga level ng mga bata when it comes to reading. Narealisar man ang proyekto sa tabang kang Kiwanis of Daragang Magayon na nagdunar maning mga libro asin iba pang pangangaipuan kang reading hub. We hope to have this long-term partnership wherein we can help more children, not just the struggling readers, but also to those students, like overage students who stop schooling, so that they can use the hub also to continue their learning. Anis persos kang eskwelahan asin kang grupo na maimok na ang proyekto. Narikonisar sa kakatapos pa sa ng 2023 Best Signature Project Contest kang Kiwanis International. 400 na mga grupo sa bilog na kinaban ang nagralaban-laban sa kompetisyon, kung saan binisto bilang Golden Awardee ang reading project ang Daraga National High School. Kasubong aga, kan personal na bisitaon ang nasambit na reading hub kang Kiwanis International. Nanalo po sila ng signature gold. No? Pag sinabi po ng gold, number 1 po sa buong mundo. No? At kami po, lahat ng Kiwanians, ay nagpapasalamat sa lahat ng mga naririto sa Albay sa inyong suporta. The building block that makes people successful. Nothing is more important. So I just want to say how proud we all are of having the National High School selected to be the Gold Medal Award winner in the Kiwanis Signature Project Contest. It's an excellent program, and I know you guys will represent Kiwanis great. Lauman mandaa, ang solidong suporta kang grupo sa eskwelahan. Katakod kay ni, plano man kang Kiwanis na mairani sa kada barangay sa probinsya ang mga siring na proyekto. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.